yun, mag-start na tayo. Ayan guys, kukunin ko lang yung mga gagamitin natin. Wait. A few inches later. So yun guys, dito na yung mga gagamitin natin. So yun, may glue na tayo. Kasi mark ako guys sa Shopee. So ito iba yung glue natin. So yun, kasi ito lang guys yung nakaya. Sorry kasi medyo maingay. So yun. So mayroon tayong gold dito. Kapag ito lang sa nakikita na. Ito yung nakalala sa Cherry Slice Creation. May glue na tayo magtagos tayo. May ano to, scent na orange scent. Ayan ito, purple na orange. So wait lang guys, medyo maingay kasi wait. So yun guys, sorry kasi medyo maingay. So yun, mag-start na tayo. So ito, mayroon pa siyang seal. So yung parang takip. Short, ano lang to, short video lang to. Kasi nga medyo mainit. Mamayang gabi sana ako mag-video. Kaso, yung baka maingay. So, ito na siya. Ayan, paano siya maingay? Sorry kasi medyo maingay. And yung electric fan kasi medyo maingay. Medyo maingay kasi siya kasi mainit. So, yung maganda na activator. So, baka sandalian lang tong video natin. Namuna siya agad. Pero medyo uunti lang yung glue na nilagay ko. Tumalab yung scent guys kasi matapang yung amoy ng glue ko. Ayan. Ito siya guys. Baba ko na lang siya. Ito siya guys. Ayan. Medyo umaano na siya dito. So ayun. Mix lang natin. So sorry guys kasi medyo maingay. Papaulit-ulit. So baka maglalagay na lang ako ng background music or I don't know. Kasi baka makapiright. Hindi ko alam. Basta magandang tayo na ito, dadanyan ko na kasi. Ayun. I-unbox ko sana tong glue natin. Kaso, nakalimutan ko at saka lobat yung ring light ko. So, yun ko na makakapinta ko. So, medyo maingay. Sorry naman talaga. Sorry na talaga. Ayun. Pero bukas, baka gabi na ako mag-film ng mga slime videos. Kasi nga, para hindi kayo ma-distract sa ingay. Ayan. Comment down below lang kayo guys kung gusto nyo ng shoutout. Hindi naman ako madamag mag-shoutout. And yung mga gusto nyo slime videos, kahit ano, slime meron ako dito. Ayan. Ito na siya. Ayun. Mix ko lang kasi, wait lang guys. So yun guys, mix na natin siya. Kasi hindi pa siya masyado namumuo. And yun. Hindi na kasi ako nakapag-video. Matagal na ako din ako mag-video guys. So yun, happy 170 subscribers. 170 na tayo. So yun, thank you sa mga ayan. Pero mayroon pa rin siyang amoy, pero unti lang. Kasi natin ba yung sa may glue natin, matapang yung amoy niya. Oh. Ayun, mix lang natin to. Ito guys kasi ginagamit ko nung nagbebenta pa ako ng friends sa my school namin na Tig 5 bata yung Tig 6 yung lalagyan na ng grain yun, yung
Sorry pala guys kasi maingay electric fan. So, ayan na mo muna siya guys. So, babalik nyo lang ako pag medyo naging slime na siya. So, wait lang. So, yun guys, medyo naging slime na nga siya. Ayun na siya, oh. Ayun na siya. Wait lang guys. So, yun guys, sorry. So, magad pa tayo ng... Ayan. So, yan, magad pa tayo ng konti. Konti lang para. Ayan. Maganda din naman tong glue. And mura din siya. Yung ganyan, mga 69, ganon. Sa ano, sa mall. Sa handyman. Sa mall. Sa mall. Pag yung malaki naman yan guys, yung isang ano, 1 liter ata yun eh. 100 na siya. Medyo malaki na rin yun. Matagal na siyang magagamit. So yan, wait lang. Inisin ko lang. So yun, ilalapag ko na. Sticky lang ng konti. Sticky lang yung guna to guys. Sticky tong dito. Oh my gosh, wait. So yung guys, nagkagulo na nga kaganina. And nag-stick pa siya sa kamay ko. Ano itong gumagalaw na to? So, ano gusto? So, ayun. Oops. So, magandang tayo dito ng activator kasi sticky nga siya. Oh my gosh. Nagawa mo. Please. Ayun. Mix lang natin to. Sticky lang kasi ito na glue. Super thick na. Pero maganda din naman siya. Ayun siya. Medyo napadami ako ng activator kasi na dito. So, ayun. Medyo mahaba-haba tong video na to, no? Mahaba siya. Ng konti-konti. So, ayun. Ito siya. So, ayusin ko lang to guys. Wait. One eternity later. So, yun guys. Ito na siya. Ang hirap talaga na walang tripod, guys. Kasi yung pinag-aanoan ko lang ng cellphone is yung parang yung inaano ko lang siya sa may na, ito. Ano color niya, diba? Orange siya. So, yun, linisin ko lang tong bowl. Ayan. So, ito siya, maganda din naman. Stretchy siya. And, maganda yung glue. Wait lang po, wait. So, yun guys, ito na siya. And may kasama pala ako. So, meron siyang YouTube channel. Ito siya. Lagi ko lang sa screen. Gusto nyo? Chocolate. So, ito siya guys, oh. Okay na siya. Stretchy na siya. So, that's all for today's video, guys. Mag-like nyo lang kayo, mag-subscribe, and click the notification bell, and mag-comment na lang kayo ng mga slime videos na gusto nyo ipagawa sa akin. So, yun, bye, guys! And kung gusto nyo ng shoutout, bye! See you in my next video, bye!